Guys, yan, welcome back to my channel. So for this video guys, magluto tayo ng shrimp. Yan, fresh shrimps. Yan. So nabili ko po ito, yung kilo nito is 360 po dito sa amin sa Cebu. Pero hindi ko po alam sa iba kung magkano yung kilo. So ayan guys, so yung gagawin natin is mag-harvest tayo ng mga ingredients. Yung mga first ingredients po talaga yung harvestin natin. Dahil isa sa mga content ko po na ipakita sa inyo yung pag-harvest ko, din cooking po. Ayan, so first mag-harvest muna tayo. Tara! Tara guys, so dito po talaga ako mag-harvest kasi dito ko tinatanim yung sili espada, yung mga limonsito. Yan, mayroong limonsito. At saka sibuyas dahunan. Yan, buhay na buhay. Dito yun ng aking mga sili espada guys. Yan. So lagyan natin ng sili espada. Yan o, ang dami na niyang bunga. Very fresh po talaga yan o. So ito, ang laki na nito. Ito yung harvestin natin. No? Kasi marami na. Di ba sayang naman kung hindi natin harvestin. Yan. So ito yung harvestin natin. Yan o. Ang guwang-guwang na nila guys. Maguwang na po. Alam niyo yung guwang or yung pwede na harvestin. Yan po yung sa Bisaya sa amin. Guwang na. Pwede mo na harvestin. Ayan o. So next natin harvestin itong sibuyas dahunan. Kasi lagyan natin ng sibuyas dahunan. Yan o. So ito yung harvestin natin o. Yan. Yan o. Kakatanim ko lang nito. Kung nakita nyo sa aking videos. Yan. So next natin na harvestin guys is yung malunggay. Yan o. So, nag-harvest na tayo ng sili espada at saka yung sibuyas dahunan. Mayroon ako kasi ditong dalang kamatis. Lagyan po natin ng kamatis. Yan o. Yung kamatis na fresh yung kamatis. So, ito yung ating lulutuin mamaya. Itong shrimp. Yan. O hipon. No? Yan. So, ready na. So yung kulang na lang natin is yung malunggay. Kasi lagyan natin ng malunggay. Pero konti lang malunggay natin ilagay. Kasi hindi tayo nag-utan or lauoy. Hindi kasi lauoy. Yung gawin natin is sinabawang shrimp by Tips Me yun. So dito tayo mag-harvest. Tingnan natin yung mga malunggay na very organic po. Fresh na fresh po yung malunggay na ha-harvestin natin. Ayan po yung mga dragon fruits na malapit ng mahinog. Yan o. So dito tayo dadaan guys. Yan. Wow. Ang daming bunga no. Sa blessings po talaga. So dito tayo kukuha ng malunggay. Yan o. Yung malunggay na harvestin natin. Kunti lang, mga 2 paluwa lang siguro. Yan. Okay na yan. Very organic. Tsaka fresh na fresh. So yung panahon ngayon guys, napaka-araw. Grabe yung init. So tips ko po sa inyo, kailangan kung may lakad tayo, magdala po tayo ng tubig, pamaypay or payong. At saka magsuot tayo ng ganito. Kaya nito, mga dry fit, yung hindi alimuot or hindi basta comfortable ka. No? Yan po yung tips ko sa inyo. Sa panahon ngayon, dahil tag-araw na po, it's summer time. So kailangan doble ingat po tayo, no? Baka ma-dehydrate po tayo. Magdala tayo ng tubig, ganyan, mga payong para iwas dehydrate. Yan. So nandito na po yung ating mga ingredients. Ready na po. So yung gagawin natin is
hugasan natin yung shrimp natin. Ilagay natin dito yung ating mga ingredients. Kuha tayo ng ito. Ito na. So, dalawa lang kami ni tatay. So, ito lang yung binili ko, mga 1/4 kilos. 1/4 lang. Kasi dalawa lang kami ni tatay, Andres. Ayan. Very fresh po talaga. Ayan. Yan po yung ating lulutuin ngayon. Ang ating i-cooking outdoor. Mahilig po talaga ako mag-cooking outdoor, guys. Ilagay natin dito para pang thumbnail. Wow. Yan, oh. Yan, okay na yan. Para lang sa thumbnail, no? So, ilagay natin to dito. Dahil lilinisan pa natin to. Ganyan po talaga kaming mga vlogger is ayos po talaga sa mga thumbnail. Para maganda tingnan, guys. So, kuha tayo ng tubig. Yan, no? So, hugasan po natin yung ating mga hipon o sa Tagalog hipon. Sa English shrimp. Yan. So, lagay natin dito sa ating lalagyan para ma-finalize. Yan. Wow. Fish na fish po talaga yan, no? Yung hipon, sarap ito. Sinabawang hipon. Ayan, so ready na po. Ayan, so next natin gagawin, guys, is i-prepare po natin yung ating mga ingredients. So yung ingredients natin is itong malunggay. So unahin na po natin yung sibuyas dahunan. Ayan, o, yung sibuyas dahunan na kaka-harvest ko lang. Kanya, no? Yung pag-clean up. Ganyan lang, guys. Hindi mabusisi yung pag-clean ng sibuyas dahunan. Mas masarap po kasi pag may sibuyas dahunan yung ating tinola. No? Ayan. So, slice na natin. Ayan. So, next is itong sili at sal. Yan, no? Yung sili at sal na organic. Kaka-harvest ko lang nito. Yan. So, next is yung ating meron pa. Ating kamatis. Kamatis na fresh. Yan. Kamatis lang malakas. Ayan, so ready na yung ating mga ingredients. Next is yung ating malunggay. Ayan. Organic na malunggay, no? Lagyan talaga natin ng malunggay kasi yung malunggay, guys, napaka-importante sa ating pangangatawan. Maraming mga health benefits na pwede nating makukuha sa malunggay. No? The best po talaga yung malunggay. Kung nakita nyo sa aking videos, yung nagluto ako ng malunggay at saka only malunggay at saka yung tanglad lang, pwede na po iulam. Basta meron kang tanim na nun. Yung dalawang yan, partner po yan. Kasi yung tanglad, guys, is mabango po. Kahit anong yung ulam na lulutuin mo, mabango po yung tanglad or lemongrass. Partner po yung malunggay. Ganyan lang. Hindi masyado mabusisi yung pagluto, no? Ayan. Napaka-organic. So, ayan na nga, guys. Tapos na po tayo sa ating mga ingredients. Yung ating ready na yung ating mga yung ating mga lamas or yung mga ingredients. Itong kamatis, merong kamatis. Yan, malunggay. Sili espada.
or chili swords. Saka sibuyas dahunan or sibuyas dahunan. Onion leaves. Tsaka meron dito yung malunggay. Ito ring shrimp. Yan, so next natin gagawin is lagyan natin ng tubig yung ating kalderin. So yung ating kaldero. No? Lagyan natin ng tubig. Yan, fresh na fresh po talaga yung ating saingan. Yan ang saingan natin. Lagyan na natin ng tubig. Kunti lang. Ganyan. Ilagay na po natin. Yan yung ating saingan, na organic. Yan, pag kumukulo na yan guys, pwede na natin ilagay yung ating shrimps. So takpan na po natin. Ayan, so malinis po yan. Yan yung ating organic na saingan. Ganyan lang pag sa bukid mo. Natural lang. Basta makaluto ka lang, okay na yan guys. Diba? Basta okay lang na nasa bukid tayo magluto. Yan, basta yung mga niluluto natin is very organic, fresh na fresh. Okay na yan guys, diba? Wala nang ibang kuti-kuti pa, basta mga organic lang. Yan po yung isa sa mga content ko na gagawin, yung mga organic foods na ating lulutuin. No? So sa pagtimpla namin guys, only asin lang po. Hindi kami gagamit ng bitsin. Bawal po sa amin. So yung itimpla na lang namin is yung asin. Yan So pag kumukulo na yun, ilagay na natin yung ating shrimps or hipon. Malaking hipon tawagin sa Bisaya. Pasayan. Pasayan pala. Ano ba yung tawag yun sa Bisaya? Pansat? Pansat pala guys, tawagin sa Bisaya. Pansat. Sa yung sinasabi kong pasayan is yun po yung mga hipon sa tabing ilog. So yung pansat is yung sa dagat, tabing dagat. Yes. Yan so ready na po sila yung ating mga ingredients. So hinihintay na natin kumukulo yung ating saingan. So ayan na nga guys, luto na po yung ating saingan. Yan kumukulo na po yan. Wow, yan. So ready na po ilagay natin yung ating mga shrimp. Yan. So lagay na natin. Yan Wow. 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 Ayan. So ayan So ilagay na takpan na po natin. Ilagay natin takip. Yan. Pag kumukulo na yan, pwede na natin ilagay yung ating mga ingredients. Yung sibuyas dahunan. Ayan ating mga ingredients. So ayan na nga guys. Ayan na nga guys, Wow, kumukulo na. So ilagay natin yung ating sili espada. Yan, sili espada natin. Yan. Next is yung kamatis. Fresh kamatis. Ayan. So last one is itong sibuyas dahunan. Ayan. So mamaya pag kumukulo na yan ulit, ilagay na natin yung ating organic na malunggay. So takpan muna natin. Ayan. So ilagay na po natin yung ating malunggay. Wow. Ayan ating malunggay. Organic malunggay. Yan po yung organic na malunggay na ating pina-harvest kanina. Yan. So takpan natin ulit. So ayan guys, titimplahan na po natin yung ating organic na tinulang shrimp. Yan meron akong asin. So asin lang yung panimpla namin, wala nang iba. Ayan, so mamaya pagtapos niyan is
maluto na po yan guys. Yan o, yung ating organic na. Ihalo natin para ma-spread yung lasa. Yan o, yung ating shrimp na tinula. Sinabawang shrimp by Tips Mio. Yan. So, takpan muna natin. Yan, parang luto na po. Yan na po. Yan, so tikman na natin. Wow, sarap nito guys. Ang init. Mainit po yung sabaw. Ang sarap guys. At saka yung lasa is napakatamis. Dahil yung shrimp po is yun po ang nagpapatamis ng sabaw. No? At saka yung ating mga organic na ingredients. Yan no. Wow, guys, nagugutom na po ako. Abangan nyo po yung pagmukbang ko nito. Yung shrimp with kaimito. So, hindi ako mag-rice. Kaimito lang po yung i-partner ko nito. Yan guys, so maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless everyone. Ingat po kayo palagi. For more videos guys, please subscribe and follow me on Facebook page. Thank you po guys. Maraming salamat po sa panonood. Thank you. Ingat, bye-bye.